Yun, meron na naman tayong dumating na project, guys. Ito galing ng Zamboanga del Norte. Yan, i-unbox natin, guys. So stay tuned lang.
So yun, ito na yung ano ginagawa natin guys. Yan, meron na siyang trigger, naka salpak na yung airgun sa bat. Kikinisin na lang natin. Yan, stay tuned lang, kikinisin natin. Lalabas natin yung design guys. So stay tuned. One eternity later. So yun, magandang araw guys. So natapos na natin yung project natin, yung kay Sir Tito DG ng Zamboanga del Norte. So ito na yung bullpup niyang ano, NIMROD. Ang galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah. NIMROD bullpup. Ito na bullpup sa atin. NIMROD niya. Yan. May rubber pad. Tapos ito na yung tornilyo. Yung makakapit sa airgun saka sa bat. Dito ilulusot yung screwdriver papunta dito. Tapos yung dating ano niya, yung ano, to trigger niya, ito yung makaganyan, yung dating dito nilipat ko dito, kaya yung pala nang nagamit.
So, ito na, yung NIMROD. NIMROD na bullpup. Ito may lagayan ng ano, daliri. Ito. Ito ganyan. Kaya, komportable yung kamay. Komportable siyang hawakan. Ayan o. Ayan sila. So, yun. Sir Tito DG, ito na yung ano mo. Yung NIMROD mo na pinabullpup mo. Ayan. Mahugan itong kahoy pala guys. Ito, mahugan yun. Hindi lang siya may mapula. Medyo maano siya. Medyo anemic ng konti. Pero mahugan ito. So, yun. Hanggang dito na lang ulit yung video natin guys. Pop na style ano to, bad niya. Style X Wildcat na woodstock. Then natin ginaya, yun din ang gusto ng may-ari. Ito medyo nakababa lang to yung ano na yung inlet niya. Nakababa. Tapos tong gauge niya nandito sa medyo ilalim ng bahay. Pero ayos naman. Ayos lang naman niya. Yan talaga yung ano niya, yung position ng regulator dito sa offset. Kaya ganyan talaga. So yun. Nandito na lang guys yung video natin. Salamat ulit sa pagtsatsagang panonood na naman sa video natin. Ito, dito yung lagayan niya ng bipod. O kaya sling. Para sasabit dito sa balikan. Magaan lang siya. Kasi magaan yung kahoy niya. So yun guys. Salamat ulit sa panonood. Kita-kita ulit tayo sa next video na naman.